Naimbangal daw mga kakabsat. Kakauwi lang po namin galing sa zoo. At habang pinapaliguan ni Jess ang mga bata, magluluto tayo ng hapunan. Nung nakatira ako sa Pinas, may isang ulam na ayaw ko. Hindi ko alam kung dahil sa lasa niya o siguro sa texture. Pero dahil sa itong version ng asawa ko, naging isa sa paborito kong ulam. So ngayon araw, magluluto tayo ng monggo. O sa Ilocano, kinablad nga balatong. Ito ang mga ingredients na gagamitin natin ngayon. Siyempre, meron tayong monggo, hinugasan lang. Ang mga gulay natin may sibuyas, may luya, kamatis, 2 pork nor cubes. Itong karne natin ngayon, pork belly. Pwede naman gamitin hipon, pwede naman manok, pero masarap talaga yung pork belly. At isa pang gulay is mustard greens. Mas masarap kung gagamitin mo ang dahon ng ampalaya o dahon ng malunggay, pero ito lang ang nahanap ko sa grocery kaya ito na lang gagamitin natin ngayon. At meron tayong pang seasoning na patis, paminta, may asin, at pang toppings natin itong chicharon. Ayun, luto na tayo. Ngayon, may isang kaldero tayo ng tubig. Kailangan lang pakuluan itong monggo. Tapos, isabay din natin itong karne. Ihalo-halo lang natin. Okay, habang kumukulo ang monggo at baboy natin, dagdagan natin ng 2 pork nor cubes. Tapos, takpan lang natin at tayo lumambot yung karne. Kung pork ang gagamitin mo, huwag kalimutan tanggalin yung dumi sa ibabaw ng tubig habang kumukulo. Okay, hinayaan ko lang kumulo ng mga 30 minutes. Malambot na ang monggo at pork belly, ganito yung itsura niya. Kaya, oras na para maggisa. Kanina nakalimutan ko sabihin kailangan ng bawang. Kaya, igisa natin ang mga ingredients natin. Bawang muna. Isa lang yung bawang, sibuyas at luya hanggang lumambot ng konti. Pag malambot na, pwede na natin dagdagan ng kamatis. Pag ganito na yung itsura ng sibuyas, dagdagan natin itong kamatis. Tapos, i-crush lang natin yung kamatis. Ayan. Pag malambot na ang kamatis natin, dagdagan natin ng 3 scoops ng monggo. Ito. Timplahan lang natin. Patis. Tapos paminta. At asin. Depende sa iyo kung anong gusto mong lasa. Pwede mong dagdagan ng patis. Yung mga iba gusto nila maalat. O sa mga Ilocano gusto nila ng bagoong na isda. Kaya depende sa iyo kung anong gusto mo. Para sa akin, gusto ko lang ng kunting alat at madaming paminta. Okay, pagtapos na itimpla, ibuhos mo lang dito sa malaking kaldero. Yan. Tapos, ibalik natin sa stove at hayaan ulit kumulo. Nabangbanglo na. Excited na ako kumain. Nabisin ako. Okay, depende sa inyo kung anong gusto mong monggo. Yung mga iba gusto nila masabaw kaya dagdagan lang ng tubig. Pero para sa akin, gusto ko ng ganito. Malapot. Tikman muna natin kung tama yung timpla ko. Tamang-tama. Masarap. Okay. Last step na. Itong mustard greens natin. Pag malambot na itong gulay, ready na kumain. Tapos tawagan natin si Jess. Ang maganda sa monggo, pwede mo din dagdagan ng kahit anong gusto mong gulay. Yung mga iba, dinadagdagan nila ng ampalaya, talong. Kung anong gusto mong gulay, pwede. Masarap. Kulang na lang kanin. Mangantayon.
Okay, luto na yung munggo natin. Ito ang kanin. May sausawan tayo ngayon ng patis, sili. Hindi ako makakain ng walang patis. Oh, yun. Yan ang masarap na sausawan. Okay, tikman muna natin. Damihan ko ngayong serving ko sa'yo. Mhm. Para hindi na nasabihin mas madaming lagi sa akin. Thank you, bebe. Okay, ito ang taste test. Maya? Anong lasa niya? Mm. Mainit. Sobrang malasa, no? Bakit pala ayaw mo ng munggo noon? Hindi ko alam. Iba siguro yung timpla nila sa lugar na yan. Hindi ko alam. Hindi ko talaga feel. Medyo bland siya. Pero nagluto na ako naman. Gusto ko gusto ko. Hindi ko makain. Pag recipe mo kasi, sobrang malasa siya. May secret ingredients na kasi. Ano yan? Pagmamahal. Charot. Oh, ba? Cheesy? Bigyan mo ng ano, ng konting naman ng patis. Okay, tikman ko yung patis at sili. Diba? Pwede pala. Masarap pala yung patis sa munggo. First time ko matry yung patis sa munggo. Lagi may sasan. Hindi mo papansin, lagi akong may sausahan kahit ano. Oo. Hindi lang mawala. Sarap. Grabe. So, yung munggo, madaming version to eh. Iba-iba. Napansin ko yan. Kasi, every time natikman ko noon, ibang tao ang nagluto, kaya iba-iba ang lasa. Pero sa totoo lang, yung munggo recipe mo lang ang nagustuhan ko. Sa totoo, sa probinsya, madaming klase. Nalala ko na pag nagluluto ako noon, ang nilalagay kong dahon ng ampalaya, may bunga ng ampalaya. Tapos, yung pinaka-favorite ko pa is yung may native na manok sa munggo. Native na manok. Instead na ano, Nakakamiss. baboy. Walang native na manok dito. Tapos, paano mo na ano yung recipe na to? Wala. Yung kung ano yung procedure ng I think sabi na lang nasa pagbibisa. Sa bagay. Tapos, nalala ko pa, di ba, madami kami sa bahay. Para dumami yung munggo mo. Minsan, alam mo ginagawa, hinahaluan nila ng sotanghon. Oh, O talaga. comment down kayo yung mga nagluluto ng munggo na may sotanghon. Masarap din. Sotanghon, hindi ko pa na-try. Masarap. Next time. Pangpadami siya. Ganon. Hindi ko alam yan. Ang galing naman. Sotanghon. Tapos yung iba, nilalagyan talaga ng gulay. Maraming gulay. Pero para sa akin, the best is yung may dahon ng malunggay. Dahil ang malunggay Paborito lang ko yung or- malunggay. Tsaka yung ano, talbos ng patola. Oh, masarap din yan. Ano ba yan? Sige, madami palang version ng munggo. Kaso lang, walang mahanap na malunggay dito sa amin. Sa Pinas lang. Kung natitikman yung malunggay. Sinisipon na ko sa sobrang sarap. Thank you, Bea. Siyempre, recipe mo eh. Hala, be. Bakit? So, sobrang excited natin kumain. May nakalimutan tayo. Yung ano, yung chicharon. Ano ba? Yung toppings natin. Mm. Ayan. Parang dami na. Ito. Yung iba, pang toppings lang nila yung chicharon. Paano Yung ba? iba, pinapakuluan nila. Ito na yung magiging, Ay, sayang. ito na yung magiging meat nila. Nilalagyan lang nilang ganyan. Parang malambot. Tikman natin with chicharon. Parang may chicken crunch. Gumanda lalo yung texture niya. Oo nga, ano, sabi ko parang may kulang. Mm-mm. Yung bagnat mo. Yung chicharon pala. Wow. Di ba mas masarap?
May konting texture. Crunchy. Be, alam mo ba na yung munggo is pambansang baon Oh? pag pumupunta ng bukid? Talaga? Bakit? Kasi hindi lang madali siyang lutuin, Nakakabusog. nakakapusog, masustansyan. Eh, hindi lang yun. Pang maramihan kasi siya. Mm-mm. Nakita mo isang cup lang ng nung munggo, Mm-mm. baka ka ng isang laking pot. So, Sa pag bagay. ipapatrabaho nila tatay sa bukid, ito Mm. lagi munggo. Mm-mm. Super budget meal. Mhm. Diba? Mhm. At masarap. At masarap siya. Mm-hmm. Laging munggo. Mm-mm. Di ba itong munggo, kung itanim mo, magiging toge? Toge. Oh, ito yun. Ito yun, di ba? Mhm. Mm. Toge. Dito galing yung toge. At kung maalala mo, hindi ko alam kung alam mo yung maliliit na parang sitaw. Mm-mm. Pag hindi pa matigas yung buto ng munggo, di ba para siyang may pan? Mm-mm. Kinakain ng lamig ng munggo. Mm. Dadag ang tawag nila sa Dadag? Mhm. Mm. Ano ba? Mhm. Masarap yun. Nilagyan mo ng munggo. Alam mo natin magtanim. No? Munggo? Mhm. Pwede. I think kailangan lang ng tubig, di ba? Try na natin. Mm. Kaya abangan niyo yung garden namin. Malapit na. Ay, yeah. Nag-garden kami. Sa February, magtatanim na. Meron kami konting garden bed sa likod. Last Mhm. time, nalagyan namin ng daming sitaw. Mhm. Okra. Vegetable. This time, try na natin to. Patubay kong banana. Kasi madali lang siyang gawin ito. I-wrap mo lang sa isang towel. Mm-mm. Ay, yan yung iniisip ko. Sa paper towel, di ba? Tapos, ayaan mo lang siya sa gilid. Ayan, no? Malinis. Ang labo ko. Masarap eh. Kain ka lang. Masarap naman. Ngayon. Kaya maraming salamat po sa panonood sa aming video ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng suporta. Binabasa ko lahat ng mga comments nyo. Minsan hindi ko ma-reply, pero binabasa ko lahat. Kaya maraming salamat po sa mga mababait na comment, sa suporta sa lahat ng mga videos namin. Excited kami sa lahat ng mga vlogs namin at maglaluto pa ako ng ibang mga recipe. Paki-comment yung mga gusto nyong content, yung mga gusto nyong recipes. Kung may request kayong gusto niyong ipaluto. Oo, yan. Mag-request lang kayo. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po sa panonood. At sa susunod po ulit. Ingat po kayo. Bye! May imas. Busog na busog. Ikaw din, busog.